Hindi nakakapagtaka ba't ang hirap nito. Ayun ang taas oh. Legit. When you're with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? Sakyan natin, wah! Ang taas na no! Wah! Nang inang wah! Nang inang kalsada to! Flashback. Legit share ko lang, legit yung lugaw dito sa tabi ng Robinson Dasma. Lagpas lang. Legit yung lugaw. You know? Yeah. Ito yung kalsada tong haba. Oh, nakarating din. Kapoy. Valley. Santa Rosa, Laguna. Mas pala dito eh. Kasama ko si JJ. Sino po siya? So yun po nga no. Ang dami kong pinagsasabi dito, hindi naman pala naiintindihan dahil sa wind noise. So basically umalis ako ng alas 4 na ng umaga and dumating ako ng Cavite ng alas 6. Dumaan ako ng EDSA and then Parañaque. And nandito na kami sa saan nga ba to? Nuvali. So, first time namin dito. Yeah! Ito yung circle. Sabi unang kanan daw. Hindi na magpalit ng gear. I-try ko rin palang maka 200 today. Sakto dun sa 190 kilometer challenge. Okay, so tinignan ko yung distance mula dito sa baba hanggang dun sa taas. Palace in the sky is 13 kilometers lang. So kung tatakbo kami ng 10 kilometers per hour isang oras. Ready ka na ba? Pero tansya ko mga 2 oras tayo. Ready ka na ba itulak mo ko? Ayun yung pre oh. Yun ba yun? Yun yun, Palace in the sky, yun yun oh. Tayo na, uwi na lang ako. Pre, hindi na lang sa amin. Ito, ina. Legit! Yun oh. Yun oh. Karera pa nga. Habang kami dito, Tito Ride. Yeah, Tito Ride. Habang patag naman. Ay, ito, tata tayo. Dito po ba yung Marcos Mansion? Apo. Salamat. Ito na ata yung pre, pataas. Sabi dire-diretso lang daw, kakanan pala. Ina mo nasa malaki gear ka. Oo, sa akin. Magpalit ka. Jadi. Oo ba? Inaantay lang kita. 1-0. 1 out of many na aming paghinto. Taas pala pa. Wala pa daw kami Marcos Mansion. Paglagpas na Marcos Mansion, dun daw yung mataas eh. So, bahala na. Ang importante, wala magtutulak. Hihinto, pero hindi magtutulak. Mahirap mag, ng bike, pero mas mahirap magtulak ng motor.
Sakto lang. Ito na ba yung mansion? Lapit naman. Oh, ayun na, patag na. Baba lang pala eh. Paglagpas doon ng Marcos yung masakit eh. Ito yun. Ayun, huminto pa tayo. Dahil pala dito na tayo huminto. Okay lang yun. Valid naman, mga tito na eh. Okay, Marcos Mansion. So hindi man pala siya ganun kataas. Dito daw mag-uumpisa yung Ahon. Pero mula dun sa baba hanggang Marcos Mansion, madali lang. Huminto lang talaga kami. Kasi hindi namin alam na malapit na pala. Kaya yun. Ahon ng loose gravel pa. Awit! Wala ko nasa Rizal ah. Ganito yung mga ahon sa Rizal eh. Grabe naman yung simento. Ano yan eh, Revpal, Sungay. Ano pa ba? Mga ahon dito sa Tagaytay. Ano pa isa eh. So ma-unlock ko na yung Revpal ngayon. 2 linggo tigil sa pag-bike. Sunod na dayo ko sa'yo, Sungay naman tayo. Talisay, Batangas na. Nice. Ayun, medyo banayad lang. Banayad. Morning po. Good morning. Ewan ko kung nakikita nyo yung kalsada pero legit. 2 tahon. Ito ba yung kambalahon? Ito na ata yung kambalahon eh. Ang taas tingnan. Taas. Uy, lapit ng hangin ah. Yun na lang. Taas na na. Pas may mekaniko? Ano yun sir? Papapalit ng ano? Rayos, putol eh, 2. Rayos, wala. Ay, wala rayos. Sayang. Saan banda na putol? Sa likuran? Putulin na lang dito. Pwede. Iwagan yung ano eh. Yung mga spokes. Oh? Iwagan. Kaya pala tumutunog na. Pero butin yung ano mo, yung rim mo hindi sira. Yung nakaraan dito, ano talaga eh, bilog eh. Hindi mo na magagamit eh. Tara. Diba? Kuya, salamat ah. Sige po. Aray ko. Iyon oh, yung alagain. Naputol yung rayos ni JJ, 2. So buti na lang may nakita kaming bike shop. Gio, ahon ulit. Buti na lang maulim din. Makita sa lugar na to, hindi mawawala ng kainan. Ang daming kainan. Hindi naubusan ng ahon. Pagalit sa ahon, no? Gago, sakit! Salamat! Break time lang. Grabe yun! Hinto, walang tutulak, hinto. Nice! Bilang! Ayan! Oh! Kunti na lang! Oh. Negative pala. Ang haba pa. Lapit na. Pre, nakikita mo yung pre? Ayun o. Dito ko banda sa kaliwa. Ay, sa kanan. Ayun o. Hindi na ako ulit. Pahinga. Aspa. Yeah. Mga ano ata to, mga huling ahon na.
Ay, nako. Grabe naman. Yan ang daanan yan. Pang shotgun ah. Mas magad na ako. Sa gitna. Ay, ng daanan to. Wala. Wala. Tignan nyo kung gaano kataas. Legit! Hindi nakakapagtaka ba't ang hirap dito. Ang taas oh. Legit. Wala, puro ganito. Mainit, mainit. Malayo pa. Lapit na. Pang-total Dito lang mabataas na ahon yun. Banyayan mo. Panayan na to. Parang awan mo dyan sa nan. Ang patag na ako. Bago paahon naman ng konti, dadating ka na. Revpal. Revpal na. Yeah. Eh, legit sa nanay, binigyan kami ng saging. Napawiyan ko to. Ayun, tamang pahinga doon sa tindahan. Tapos binigyan kami ni nanay ng saging. Pagod na kami. Bumili na kami ng tubig. Pwedeng hindi. Mabawi ka, pre? Bawi ko pe. Pwedeng hindi. You know. Taas. Legit to, legit. Tingin ko sa taas yung elevation nito kaysa sa shotgun eh. Patag na? Woo! Joke time. Meron pa pala. Meron pa pala. Yeah. Yan po ano. Ayos pa pre? Ha? Ayos. Puta. Okay na to. Hindi na ako ulit. Epic! Yeah! Yeah. Pagod na. Parating na kami sa Revpal! Sakyan natin! Uwa! Ang taas ka no! Buwa ka ng inang buwa ka ng inang kalsada to! Ayun na yung logo ng Revpal. Lapit na kami. Oh, malapit na kami sa taas. Yeah. Yeah. Basic. Basic ba pre? Ultra basic. Flashback. Wala. Wala na. Okay na to. Hindi na ako ulit. End of flashback. Ang taas. Oh, nakarating na kami. Sa wakas. Baba na. Akit ba tayo ng taas? Joke lang. Balik ka na. Nagpicture lang kami saglit para nakita ni JJ yung lugar. Legit ba pre? Legit?
Hindi na ako ulit. Kotse na ako. Balik ko na, kotse na ako. Saan tayo galing oh? Putang ina oh. Oh, ganda ng view! Cubana. Woo! Ang tawag dito, pre? Fish cake. Fish cake. Paminto, yeye.